Hello mga trip, what's up? Welcome back to my channel. So, alert level 1 na po ang Metro Manila, NCRT pa pang mga lugar dito sa sa Pilipinas. Well, kung bago ka pa lang sa channel ko, so please mag-subscribe ka na, i-click mo yung bell na yan para ma-notify ka ng YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. Mga ka-trip, narito po tayo sa loob ng Arroceros Park dito sa Manila City. Malapit lang po ito sa SM Manila or sa Manila City Hall. Kung sasakay kayo ng LRT from Bendia Top, bababa lang po kayo ng Manila Central dito sa LRT. Walking distance po. Well, wala pong entrance dito mga katrip. Napakaganda po ng ambience. Kung gusto nyo ng maliwalas at nature ang dating, dito lang po pasyalan nyo sa Arroceros Park. Well, after ng aking introduction na to, papasyal ko kayo kung anong meron dito sa Arroceros Park. At thank you sa mga diehard subscribers ko, sa mga followers ko na patuloy na tumatangkilik sa aking video vlog. And hoping pakishare na lang, comment and like itong video ito. So, please, samahan nyo ako. Magagala tayo rito sa loob ng Arroceros. So, let's take it away.
thank you mga ka-trip at hoping nag-enjoy kayo sa ating pamamasyal dito sa loob ng Arroceros Urban Forest Park Development.